Good day mga kawais! Welcome back to my video. So karon mga kawais, sawa na ako damhano. Natuman na jud akong gusto kung sa una nga murag curious ko kung sa kaya no ug naapod ni sa ako ang i-add po ko ni sa mga product no kay murag ubay-ubay po may mangutanag na ba may ice cream diri sa mga. So kung yung giingon nga kung say gusto sa customer tumanon kay para hapsay ang dagan sa kinabuhi di bitaw. Mo naman ko isdugan jud ko ning nahandong og tadihang hindi ako ana jud ko asam jud ko di butang ba wa mo jud rin gababag sa akong mga asam jud ko di butang and then at such a time nga murag anak ko di jud ni pwede di ni matuman gusto jud ko ning butanga so mo mga kawais nag-inquire jud ko sa messenger mga kawais and also they are responsible man ko dili kung dili kay sila kung kay mga kawais no masabutan so kanang murag mga interact jud ba so mo mga kawais dali lang ang proseso mga kawais no kung nag-try na ako. Una ni mga kawais no, gipabasa na sa kuha, mga do's and don'ts, and papirmahan na dyan no, kay para way labad ba? Ano dyan no, natin mga partnership agreement para goods ang dagan sa negosyo. So kung mga kawais, kung nagplano po mo nga magbutang ani sa inyong store, apply na mo sa iya, Selecta. Selecta is the best. Bita mga kawais, okay, i-try na ito, mga ito nga testing ability kay kung sige ratag ka curious, what if no, makabutang ko, what if no, kung naan siya no, what if no, kung usa ka hay resulta, usa magkabalo mo sa resulta, ug di mo testingan, di ba? So mo yung mga wais no, mag-invest mo ta ani kaysa ato ang gitigom, di ba? Ako na lang gipagawas ng kwarta mga kawais. What if di mo click ni siya diri what if di ay tagaganaan ani niya. So mag-add up tag product. Mo gyud mga kawais ang pinaka small nga freezer akong ikuha kay mag-testing sa ta kung patok ba ni siya sa tuwa. So, mga kawais, ang mga bayron di ani niya, no? Inclusion niya mga kawais ay, ang nabayaran ako ani tanan mga kawais is, pakita na ko niya. But, product niya mga kawais is equivalent to 5,000. Then, napa siya fee nga, 1,000 pesos. So, 6,000 ang kapital ng mga kawais. No? Apil na dara, ang product nga, ug ang freezer is pahurma lang nila mga kawais. Goods na kayo. So, karon mga kawais, kay magbayad na ta sa ato ang responsibilidad no muna siya ang kantidad na ipagawas karon which is 6,000 okay ihapta ko sir 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 bites okay salamat kayo sir salamat receive ko sa amin O are salamat kaya salamat boss Gunting. Saan gunting? Kulang ang gunting. Saan kulang ang gunting?